STI-LP, the first ever breakfast forum in STI Las Piñas. This is an official platform of AB Communication Arts, and its purpose is to give venue for our guests, students, and the entire STI community. Lively discussions on relevant issues. Please welcome our host for this year's breakfast forum, Elisa Landas, John Red Sumalpong, and Cassandra Austria. Today we'll be talking about basketball and being a student athlete, and of course we've invited two very special guests. Yep, that's right. They are two of the most knowledgeable men in the field of our topic. First, for our first guest, we have a man who was born in Pozorubio, Pangasinan, and he's happily married to a famous actress. He was once dubbed as the Pinoy Sakuragi. Also, due to his heroic stand and contributions to the 2014 Grand Slam champions, Sun Mix Super Coffee Mixers, he became endeared to the fans. And for our second guest, he is a retired professional basketball player from the PBA and is the current team manager of the beautiful Star Hotshots. He holds several PBA records including 4 Most Valuable Player Award and most consecutive games played. Wow. He also was the third leading scorer in PBA history, but these two players are the ultimate ambassadors of the game. Ladies and gentlemen, let's all give it up for Mr. Alvin Patrimonio and Mr. John Marc Pingris. Welcome po! Welcome po! Welcome po sa mga nanonood sa atin ngayon. Oo, baka mati naman po muna kayo. Muska, kaya mo yan. All STI students. Hello sa inyo lahat. Ayun sila, oh, grabe. Dami niyo pong supporters doon, oh. Grabe. Pati sa labas. So, umpisahan na po natin. So, umpisahan ko po sa inyo, Mr. Mark. So, nabanggit nga po kanina na student athlete po kayo before. So, baka po maaari niyong i-share sa amin yung mga naging experiences and challenges niyo during that time. Sarap ng kape niyo. Hindi, of course, bilang isang basketball player, so mahirap din. Hindi rin madali. Kasi nandiyan yun, isa mag-aaral ka, and then magpa-practice ka, and then maglalaro ka. So, kailangan mag-focus ka sa pag-aaral mo. Kung nag-review ka minsan kasi, minsan nag-review ka. Yes. And then, may mga times na 3 hours lang yung tulog mo, pero kailangan kayanin mo rin kasi. So, bawi na lang sa hapon. So, mahirap pero kailangan eh. Kailangan mo rin na pagsipagan. Kasi lalo-lalo na yung pag-aaral dahil alam naman natin na yan yung hindi makukuha sa'yo, yung pag-aaral. Yung basketball is matatapos yan eh. Like si Boss Cap, natapos yung career niya sa PBA, pero yung inalis niya, nandiyan pa rin. So yan ang gusto kong sabihin sa mga lahat ng mga estudyante na kailangan number 1 pa rin yung pag-aaral. Take note nyo yun, guys, ha? Yes, and para naman kay Sir Alvin, mga nakakapasok po sa PBA, so mga from NCAA, UAAP, so from universities po. So may possibility po ba na ang SCI student na athlete ay makapasok din po sa PBA? Of course, meron lahat ng potential from the players. It's all up to them kung paano nila lalabanin yung challenge. Kasi challenges marami. Yes. Sa basketball player. Kaya yung sabi ni Kuya Marc, Pingris, mahirap talaga rin pagsabayin. Basketball. Ano naman pong advice or tips could you give to other student athletes out there, lalo na't marami pong responsibilities kapag in college na or working na po? For me, work hard lang. Kasi nakita ko sa mga nakita ko sa mga players kasi ngayon, daming magagaling eh. Sobrang talented sila. Yung talent kasi nandyan lang eh. Pero pag wala yung hard work mo, talagang useless din yung talent. Tulad ng sinabi namin ni Boss Cap, kung may gusto ka talaga, kailangan pagsipagan mo. Kasi ako, may anak din ako sa lalaki. Ginagaya ako. Talagang naglalaro din siya ng basketball. Pero ang sabi ko sa kanya, anak, kailangan tapusin mo talaga yung pag-aaral. At pinupush ko rin yung anak ko na kung gusto mo talagang maging basketball player, kailangan may disiplina ka rin talaga sa sarili mo. Paglaki mo, hindi 100% ang mababantayan kita. Baka kasi napagdaanan din namin lahat ng mga yan eh. Gigimik ka, iinom ka, pupuyat ka, and then pag nag-injury ka, yun na, sana hindi ko ginawa. Nasa uli talagang pagsisisi, di ba? So, ngayon pa lang, yung mga gimmick or
magagawa mo yan pag tapos na ng career. Priorities muna. Set a good example sa mga nakababata sa atin. Correct. Kayo naman po, sir. Sa akin naman, may chance pa naman, as long as may time pa. Pwede pa rin. Ibalik ko rin. Of course, yung setting good example sa kabataan, very important job. Okay, so para naman sa mga questions natin galing sa ating mga netizens, narito ang ating social media warriors, Maria Bianca de la Rosa and Evangeline Failado. So what's up everyone? My name is Bianca and we are your social media warriors who's here to ask some of the questions for our guests from a social media community. This is Jaline, and also we're looking up for some photos of our guest posts and see what we can find out. Now, this is interesting. And before yan, syempre, kamusta naman po yung kape na Kape ni Iniinom natin. Yes. Sarap. Sarap. Syempre, Yes. dahil yan ay Sunmix Super Coffee. Yes. And speaking of Sunmix Super Coffee, tignan nga po natin itong mga photos na ipo-flash. And So- magbigay lang po kayo ng... Yes, konting kwento lang about the photo. Yeah, yung nag-change kami ng Name. ng name ng team. Tama, Ping, nag-force street championships tayo. Wow. And nag-grand slam sa PBA. Ano naman po meron dyan, Sir Mark? Big Four. Ah, Yan ang Big Four. ng- Yan pala. Sabi ko kay Marc dyan, pare, ipasa mo yung bola sa akin. Sabi naman ni DJ, hindi, dapat tayo doon. Sino ba sila nakatingin? Oo nga eh. Parang parang- Sa iba po sila Oo. nakatingin. Parang may Parang tinitingnan siya- sila sa audience o sa langit o Kasi ano. Ping, parang ikaw yata hindi nakafocus eh. Sasabihan ko sa kanya. Kasi may isang direction Sabi sila ko, eh. Oo, ikaw magulo eh. Kasi wala na tayo. Pasa mo na sa yung bola, lamang na tayo eh. Hindi daw, sir eh. Baka yung score Yeah. ko tingnan. Ayan, next. Ay, ito, bakit naman medyo emotional po kayo? Kuya, Kiss kami sa AFP. yeah. Kiss kami sa AFP. Mga sundalo na. Time ng masapan o Grabe yun, nakakayak talaga. Nakita namin yung mga tulad ng paa, kamay. yung lone survivor. No? Yeah. So, Dapat tapos 45 ito. kumbaga, nakakwentuhan namin sila kung ano yung nangyari. Eh, hindi mo matatapos yun, talagang lalabas na iyak. Buti kayo, sir. Buti hindi ko masyadong halata dyan na ba Tapos na ako niyan. Ah, tapos na. Tapos, Okay. Inaawat namin si Boss Cub dyan. Oo, sa Oo, subo. sino po ba? Ano po bang nangyari? Referees. Ano pong issue natin sa referees dyan, sir? Mga wrong calls. Okay, next. Ito, You know? the cager who could have been doctor. Ano po bang meron dyan, sir, sa headline na yan? Dream ko rin na maging doctor to help you sick people Oh, or maka-invent ng cure for cancer. Mga ganun. wow. Ikaw pala nga, sir, no? Personal life naman yun tayo. So, sa paano yun? Baka, sir, may gusto Uy. mo kayong... Ayan, dito na. Sweet ah. Ano to? Eh, biro wish ko dyan eh. Sabi ko dyan na susi ka ba? Kahit anong gawin mo, nakalang ka na sa puso. Ay! Grabe naman talaga. Ayun. Okay, next na. Okay, next. Ito, Then ayan. yung vows namin 10 years, kami ni Danica. Wala bang pamagdagdag? Oo nga eh, yun po yung tinatanong din ng ibang Tinatry na. netizens. Tinatry. Sir, ilang taon na po ba yung mga anak na, sir? 6 and 9. Pwede na, sundan. Wow! Ito yun, share namin sa mga bata kung paano rin maglinis sa bahay. Kasi kailangan Nice. nila yun. Kasi ayaw ko rin kasing yun sa mga yaya lang lagi. So, kailangan nila Independent. matutunan yun. No? Independent kasi balang araw, paano kung wala yung mga yaya nila, gano'n. Or, kasi kailangan talaga nila matutunan din. Tama. Ako nga, hindi lang yan nililinisan ko dati. Ano ba, sir? Marami. Marami. Hashtag daddy goals. Go back. Okay, ito na next ko. Kasi 98, Centennial Team. Oh, yeah. So nasa ano kami yan eh. May
meron kaming tune-up games Kasama niyo ba with si Asi dyan? USNCA. Kasama niyo na si Asi dyan? Andy Siegel pa lang. Ano po yung trophy na yan, sir? First, ano natin yan, boss? First championship with Coach Steve Cole. Wow. Lamang yun, Talagang memorable lamang na kasi yan. yung Toketex dyan, and then dalawang free throw si Denzel Bowl. Oh. Eh, napasok niya ang dalawa. So, nag-tie. Tapos sa overtime, kami. Wow! Eh naman, sir. Sure na naman. Grabe talaga si Sir. Dahil kasi itong baby girl ko, pagdating namin doon, umiiyak. So ayaw niyang ayaw niyang mag-stretching or warm up. Eh may laban siya ng araw din. So, sinabihan ko siya para gumaya. Bago naman, sir, pwede lang makita yung moves na yan. Ako hindi. Kunti lang. Alam niyo, like daughter, like father, like daughter. Si Pingris kasi, siya flexible talaga siya. So, siguro, flexible. Kayo, sir, flexible din po ba kayo? Yes. Yes. Sige nga, sir, sample din pa kami. Ito yung unang Big 3, 1988. Jojo Lastimosa, Jerry Colinera, myself. Dabigan na yan. Parang aling lang yan. Mga nasuwa po ba yan, sir? Sa PBL yan. Unang punta ko rito sa Manila. Then yun. Mga ilang taon po kayo na, sir? I think 16, magsa 17. Doon ako nag-start maglaro ng basketball. So late Kasi bloomers. dati kasi ako, track and field talaga ako. Lalaro din ako ng soccer, gano'n. Baseball, pero hindi ko talaga alam maglaro ng basketball. But nung kinuha ako, nakita ako dun sa amin. Dunk lang ako ng dunk, pero syempre track and field kasi long jump, so sa amin din ako. So, kinuha ako doon and then nag-try out ako dito. 3 times a day na nakipag-practice ako. So, doon lang ako natuto. So, ganun ang mga edad. 16, 17 yata. Matanong ko lang naman Pero- po, sir. Kayo, sir, ilang taon po ba kayo nun, sir? Nag-start 10 years old. Pero ngayon, like mga ngayon, mga 5 years old. Apo. Yes po, Start Sa na mga ng kadi, basketball. naglaro. Basketball na talaga. Basta ginusto mo lang, Oo, basta ginusto mo lang na Basta nasa po. gusto mo talagang, sa puso, gusto mo talagang matuto. Yun yung sinasabi ko kanina na work hard lang talaga yung muna, hindi yung talento. Bonus na kasi yun eh. Pag binigyan ka ni Lord ng talento, kailangan talaga mag-work hard talaga eh. Kumbaga, lahat, boxing or anong sportsman yan. Pag hindi mo talaga minahal o wala sa puso mo, useless lang yun. Okay. And for the other questions galing sa ating netizens, muli po nating tawagin ang ating social media warriors. At speaking of social media naman, narito ang ilang questions galing sa ating mga supporters, lalo na po sa supporters ni Mr. Patrimonio and Mr. Pingris. And that is with the hashtag Alvin and Ping at STILP. Now, this question is for both of you from Estoy Joan. How important it is to represent the Philippines in the international games? Siguro number 1 priority. As a basketball player, number 1 goal mo, number 1 priority is to represent the country. Ito yung chance mo, yung opportunity mo to serve the country. Yung chance mo na mabigyan ng honor and pride yung country by playing your best or by getting medals. Mahirap pero may chance. Bilog ang bola eh. So, Napakasarap napakasarap maglaro sa, kumbaga sabi nga ni Boss na i-present mo yung jersey na flag natin, nakalagay yung Pilipinas. Kami nga, pupunta kami sa China or sa ibang bansa, ang lalaki ng mga kalaban, pero hindi kami umaatras. Dahil nga siguro dahil din sa support ng mga Pilipino sa amin, yung pagdasal nila. alam niyo, panalo tayo eh when it comes to the crowd, di ba? Yes. Lahat Talagang yan. hashtag puso. Oo. Lahat Puno na ang pinupunta venue. namin. 80% Filipinos. Yun sa Spain nga, 80% yun. Kahit Pinoy. Wow. Grabe, Talagang isang support panig na ng mga naman. Pinoy. Kahit saan. Kahit saan. Tayo being united sa iba pang sports, boxing, basketball.
Talagang, Nakikita yes. kita mabibigay yung full support natin for our Ayan, so may isa pa po tayong katanungan. Galing naman po kay Ed Gonzalez. So, para po kay Sir Marc, ano ang natutunan mo kay Sir Alvin sa pag-handle sa fans? Ang unang-unang sinabi niya sa akin dati, huwag ka mag-snap ng fans. Dahil kung asan ka man ngayon, dahil sa mga fans mo rin yan. Kasi ako, Oscar, bubuking na kita. Ay, okay na. High school ako noon, may pumunta kami ng Mega Mall dati. Doon ko na unang-una nakita si Oscar. Hindi ko alam kung Goldilocks ba yun or Macdo or Jollibee. Basta sa Mega Mall, nagpa-autograph ako sa kanya. Hindi pa ako player nun. So ano pa lang ako, parang bata-bata. Pero hindi siya, kahit ang daming fans na naka sa kanya, inaantay niya talaga. Talagang tinatapos niya. Tinatapos niya. So hanggang nakasingit ako, autograph ako sa kanya, nilagay ko pa nga sa bottle yun. Wala ng mother ko eh. What are the major challenges you've experienced before na nagpalatag or para maging ano po kayo ngayon? Successful. Tapos ka, kaya mo yan. Of course, yung alam naman natin na yun, pwede lang manalo palagi. But syempre may times na Talo talaga. syempre hindi naman every time Naranalo. Yeah. you prepare lang well sa following Fashion season. season as well. Ano po ba yung mas challenging? Yung playing inside the court or being a family man? Well, Lahat. lahat yan eh. Para sa akin na pareho lang eh. Hindi pwedeng mas marami kang time sa work tapos sa family mo wala naman. Dapat Or balance. mas marami kang time din sa family mo tapos kunti rin sa work. So kailangan balance lang. Doon din naman naiintindihan ng wife ko yun. Iniintindihan kasi ni Danny kayo dahil ginagawa din namin as a player dahil para sa family. Kailangan namin mag-work hard dahil sa family. So, for our last question, sir, what words of wisdom would you like to leave our STI students? Number one talaga is pag-aaral. And then lagi kayong makikinig sa family nyo. Kung may problema man, kailangan masabi nyo rin sa kanila. Huwag nyo lang, kumbaga kasi minsan, maraming mga estudyante ngayon na sinusolo nila yung problema hanggang hindi nila makayanan eh. Opo. Diba? Hanggang mapagbarkada sila, hanggang kung ano na yung ginagawa nila, gano'n. So, importante talaga yun, yung family, kung may problema man, kailangan sabihin. Sabihin. Sa akin, yung formula lang ng abilities was attitudes equals result. So, yung abilities naman yung bigay ni Lord Yes. na talent sa atin. You have to make the most out of it. Give mo 100% effort for that. Then add mo lang good attitudes. Eliminate mo yung mga bad attitudes. So now those are some words to really reflect upon. Well, folks, I hope you learned a lot from our guest today because we surely did. Thank you, sir. Thank you Thank you so much. for having us. Yeah, thank you And so much. so, STI, thank you. so there goes our episode for today's Breakfast Forum. We would like to thank Mr. Alvin Patrimonio and Mr. Marc Pingris for taking time out and joining us in this event. Any parting words, sir? Basta wag lang kayo makakalimot kay Lord. Study well and God bless you. Thank you, STI. Thank you so much din po, sir. It's such an honor to be with this guest today, which we've learned a lot from. So, thank you so much for our audiences and sa mga sumusubaybay sa atin ngayon nanonood. Breakfast Forum at SCILP would like to thank the following sponsors: LGR, Everbilena, Glutamax, Sanming Coffee, PBA, BNG Live Casting, THM under Sir Jamel Bassett, and Sir Ray Hobler for leading this event. Sa gitna ng kape at kwentuhan, mga issue na dapat magandang pag-usapan. Ito ang Breakfast Forum at SCILP.